Hello guys, welcome back to my YouTube channel. It's me again, Presyong, and please don't forget to subscribe on my YouTube channel and click the notification bell beside the subscribe button for you to be updated on my every upload of my video. So in this video, I'll be going to share to you a review on a liquid face mask that I've got from Watson. So liquid mask siya guys. So yun nga, liquid mask nga siya. Tapos pag nilagay mo siya sa mukha niya, sobrang lamig and parang may mentol. Tapos nung natuyo na siya, tapos tinanggal ko na, sobrang sakit. And I cannot say na 100% naganda yung kutis ng balat mo. Tapos matatanggal yung mga pores, mga blemishes, or mo yung blackheads, whiteheads sa ating mga mukha. But overall, yung review ko, malamig lang siya sa mukha guys. And hindi siya ganun ka-epekto kasi nga Presyong Divisoria yung liquid face mask na yun. Tapos pinapatuyo pa and it consume almost 1.5 hour para patuyuin yung liquid foundation. And yun nga, kung i-rate ko siya from 1 to 10, siguro nasa mga 6 ata siya or 5. Basta ganun, 6 na lang, 6. So, ito na ang video ng aking paglalagay at pagtatanggal ng liquid face mask na yun. And sabay-sabay natin panoorin. Let's watch this.
Diyan na nga nagtatapos ang ating review sa liquid face mask na aking nabili sa Watson. I'm Presyong Divisoria yun guys. And I hope nag-enjoy kayo sa panonood ng video na ito mula umpisa hanggang sa huli. And please don't forget to subscribe on my YouTube channel and click the notification bell for you to be updated on my every upload. And don't forget also to like, share, and comment anything on this video. And let's be friends on my social media accounts that I'll be putting down in the description box. And kung may gusto kayong malaman about sa liquid face mask na aking na-review sa video ito guys, ilalagay ko na lang sa description box. Just check it out. So, I hope to see you on my next video. Bye!